May sunog. Have you ever felt? Are you listening? Damn. Coconut at dahil gusto natin subukan talagang gumawa ng tupig, gagamit ako ng makapuno. So, dahil matamis tong makapuno na gagamitin natin, magbabawas tayo ng asukal. Instead of using 3/4 cup of sugar, brown sugar, I'm gonna put half only. So, kung buko ang gamitin nyo, gumamit kayo ng 3/4 cup brown sugar. Pero kung gamit ninyo is matamis na makapuno, bawasan natin para hindi naman nakakasuya yung tamis niya.
gawin yan. Siyempre, without mantika. Parang iniihaw din natin through kawali. Lulutuin natin each side 20 minutes, 20 minutes. Naamoy mo? Amoy. Huwag mo ganyan! Umaatot eh. Huwag mo muna balik. Ang kulit. Amoy ano siya, ang bango. Tubig. Yun talagang nasusunog na dahon. Tapos yung tupig, maamoy mo siya. Oh my. Let's wait for 20 minutes. A few moments later. Ayun, hindi makantay oh. Saglit lang. Wala, hindi pa tumutulo. Hindi makaantay. Tubig. Oh, yun pa lang eh. Ang laman naman ng tubig mo, yung nabibili natin doon sa kanto. Siyempre, Manipis lang. gawang bahay kasi yan. Hindi naman gawang benta muna yan. Kasi tinatry pa lang natin. Dapat magtanim tayo ng puno ng saging. Yes. Kasi yung dahon ng saging dito is... Mag-promise ka sa video, gagawa ka ng sumo. Tikman mo na. Sige na. Saglit lang. Oh, okay, the chewiness nakuha, di ba? Dapat kasi makunat alok. Kale. It's because kagagaling lang sa kawali. Sige. Sige. Gusto mo yan. Yatan siya. Ay, wala. Ay, no. Patingin ako ng loob. Oh, how is it? Yeah. Lasang tupig. Matamis. Kasi makapuno yung nagamit ko, wala tayong buko lang. So, kaya sabi ko, less sugar kapag makapuno ang ginamit nila. So, mas matamis pa pala. So, more or less pa siguro. So, how is it? Wala na. Oh. Kasi upuha mo. So, patingin muna ako para makita nila. So, the tupig, kahit pa paano nakuha natin yung chewiness niya, the sunog part. Matamis lang. Matamis nga lang daw. So, like and share kung bago kayo sa aking channel. Don't forget to Click the button Yeah. for notification bell. Yeah. And subscribe, like and share. and subscribe. Thank you for watching. Bye. Damn.